Ang Pilipinas Ngayon. Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw po sa ating mga tagapakinig. Welcome po ulit sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Sa ngalan ni Vendlones, ito po si Steph Vicente. Samahan niyo po ako sa kabuuan ng ating palatuntunan. Tulad ng dati, mapakikinggan po ang ulat ng ating mga kapatid na himpilan sa probinsya, ang ating mga segmentong balitang negosyo at kalakalan, balitang sports, at balitang artista maging ang ilan sa mga pangunahing balita mula dito sa ating bansa. Yan po sa kabuuan ng ating palatuntunan, ang Pilipinas Ngayon. Mga kaganapan sa Kamaynilaan at mga kalapit na lalawigan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sa mahahalagang balita, humarap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Australian Parliament nitong Huwebes, Pebrero 29, bilang bahagi ng kanyang state visit sa Australia. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, mahalaga at makasaysayan ang pagbisita ng Pangulo sa Australia bilang siya ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas na humarap sa Australian Parliament. Atin ang pakinggan ang kabuang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa naturang kaganapan. Mr. President, I welcome you to the House of Representatives chamber. Your address today is a significant occasion in the history of the House. And I give the call to the Honourable the Prime Minister. Your Excellency, President Marcos, on behalf of the Australian Government and indeed the Australian people, it is my very great pleasure to welcome you and the First Lady to our nation's Parliament. This is an historic occasion for both our democracies. It is also the natural next step in our nation's growing partnership. The bilateral relationship between Australia and the Philippines is now 78 years old. Our ties of trade and culture, friendship and family are of course centuries older. In East Arnhem Land, the art and stories of the Yolngu people tell of their ancestors boarding, visiting trading ships and sailing to far-off islands. In every sense, Mr. President, our peoples have been on a voyage together for a very long time. Australia and the Philippines are in the same boat, and we share a vision for our destination. A peaceful, secure, stable and prosperous Indo-Pacific. We know the course to follow, strengthening our economic partnership through trade and investment, building on our connections in education and skills, and creating more opportunities for our young people through the new work and holiday visa that we have agreed together. Continuing our shared efforts in agricultural research, and deepening our cooperation in defence to support regional security. This is the new level of engagement our government is seeking between our two nations and indeed across ASEAN as a whole. I know the Philippines is rightly proud of its place as one of the 5 founding members of ASEAN, and all of us in Australia are looking forward to next week's special summit in Melbourne, which will mark 50 years since Australia became ASEAN's first dialogue partner. For Australia, ASEAN is central and it is essential. And we want to continue to work closely with the Philippines and all our friends and partners in ASEAN to promote the shared opportunity that drives our regional prosperity and to fulfil our collective responsibility to uphold regional security. Mr. President,
Our nations share a determination to navigate the challenges of our time: climate change, food security, cyber security, counter-terrorism, and regional security. The new strategic partnership that you and I signed together in Manila last year speaks to our mutual trust and our common resolve. I'm pleased we're building on this momentum today, signing a Memorandum of Understanding for enhanced maritime cooperation and agreeing to new initiatives in key areas of digital technology and cyber security. As our nations work together in this decisive decade for the Indo-Pacific, we can draw inspiration from our shared history. In June 1943, when 8 Australian servicemen escaped from their prisoner of war camp in Sandakan, they joined the Filipino resistance in their struggle against Japanese occupation. In Palo, on Leyte, a memorial stands in honour of the 92 Australians who lost their lives in the liberation of the Philippines in 1944. Our nations served and sacrificed together in Korea. In 1999, the Philippines joined Australia in supporting independence for East Timor. And in 2013, Australian defence personnel and medical mission teams returned to the Philippines to provide humanitarian assistance after Typhoon Yolanda. That's the spirit of Filipino, Bayanihan and Australian mateship. We work together and we care for each other. Mr. President, this connection and affection lives and thrives in the electorates of so many members of the Parliament that you see here today, where members from all sides of politics have the privilege of representing the large and growing Filipino-Australian community, many of whom have joined us in the Parliament today. People famous for their generosity, hospitality and love of family, renowned for their hard work and aspiration, and always looking to give back to the community. That's just as true in my electorate in Sydney's inner west as it is in the regions, like in Port Wakefield in South Australia. 18 months ago, their local country fire service was staring down the barrel of closure. When the small band of volunteers put out a call for new recruits, they received only one response: Samson Bukol, who migrated to Australia from the Philippines in 2014. His dedication to duty won the respect and affection of his fellow volunteers, and he soon passed the word on to others. Today, a quarter of the members of that country fire service are of Filipino descent, and half of the cadets, characteristic of the spirit of the Filipino diaspora that proudly calls Australia home. Mr. President, you address us today as a leader in the region where, more than any other, Australia's destiny lies. And as we look to shape the future together, I'm reminded of something you said to me at our last meeting. Prosperity and progress depend on peace. And this is what our strategic partnership recognises, and that is what is so significant about the maritime cooperation activities our two navies completed together for the first time in November last year. We are both island nations, we are both trading nations, and for both of us, the United Nations Convention on the Law of the Sea is not an abstract notion or a theoretical question. Freedom of navigation is fundamental to our sovereignty, our prosperity, our security, and our territorial integrity. Our cooperation is an assertion of our national interest and a recognition of our regional responsibility. It reflects our shared understanding that peace depends on more than the presence of the great powers. All of us in the international community, middle powers like our two nations, as well as smaller nations, have our part to play in building a more stable, peaceful and prosperous future. President Marcos, to conclude
on a personal note, I do want to say how touched Jodie and I were by the kindness extended to us during our time in your wonderful country last year. We were proud to host you at the Lodge last night. That was a very pleasant dinner, not so much work, just enjoyable. 4 people together, engaging in a spirit of respect and friendship. I think that was a great beginning to your important visit. And what I know very sincerely is that you will be warmly welcomed wherever you go in our nation of Australia, because all of us in this place, and indeed all Australians, are united in our respect for the contribution that your nation and your people make to our region and to our communities. You honour us today, and we very much look forward to your address. And I give the call to the Honourable, the Leader of the Opposition. Thank you very much, Mr Speaker. Well, I commend the Prime Minister for his very fine words. And on behalf of the Coalition and Federal Opposition, I extend to you, President Marcos, a very warm and hearty welcome and greetings. Your Excellency, to you, to Her Excellency First Lady Marcos, and to the entire Republic of the Philippines delegation. Australia welcomes you, our Parliament welcomes you, and of course our people warmly welcome you. Millions of Australians will watch your address today, Mr President, and when they do, they will not only see the face of a foreign leader, they will hear the words of a dear friend of Australia. And if words carry sentiments across land and sea, then to you and through you, Mr President, I send my best wishes to the friendly, faith-fortified and fearless people of the Philippines. 78 years ago, in the main square of Manila, an American flag was lowered and the flag of the Philippines was raised. As a new republic was born, a newly inaugurated president addressed his countrymen and marked the forward thrust of the frontiers of freedom. It was on that day, the 4th of July 1946, when President Rojas joyfully declared that the Filipino people had reached the summit of the high mountain of independence. It was indeed a long and arduous historic climb, from ancient communities occupying a vast archipelago to colonial rule under the Spanish, from a revolt against the Spanish to becoming the subjects of the United States, from occupation under the Imperial Japanese forces to American liberation and the final steps of stewardship towards sovereignty. When President Rojas delivered his speech, he knew the challenges of nation building that awaited his fellow Filipinos. Only weeks earlier, he'd outlined the hurdles ahead: a country in ruins from war, a people beset by unemployment, hunger, disease, inflation and housing inadequacy. Yet the President at the time was optimistic. He said, if we conquer the obstacles which bar our way, our people will grow great in the eyes of men. The Philippines aspires to greatness. President Marcos, today you lead a nation and people who no longer need to aspire to greatness because the Philippines is a great country by any measure of the word. Your nation and your people are truly great in the eyes of Australians. Indeed, only 33 years after your country attained independence, our 22nd Prime Minister was on your soil attending a dinner hosted by your father, President Marcos Sr. Prime Minister Malcolm Fraser spoke with admiration about the development of the Philippines and described Manila as one of the great cities of the world. Mr President, the bonds between our peoples were forged amidst the hell of the Second World War. Within the Australian national consciousness is an enduring admiration for both our nation's forebears who served and sacrificed to liberate the Philippines. As the Prime Minister rightly pointed out, a handful of Australian prisoners of war escaped from Borneo to your islands and joined your guerrillas. Thousands more of our sailors, airmen and signals intelligence officers supported General Douglas MacArthur's military operation. Indeed, at the MacArthur Memorial Landing Park in Leyte, the names of 92 Australians who gave their lives for liberation are recorded on a monument. Ever so poignantly, only last year, the wreck of the prisoner ship, SS Montevideo Maru, was found on the northern coast of the Philippines. If there is any solace in that tragedy, it is that almost 1,000 Australian souls have their resting place in the waters which belong to our Filipino friends. From our partnership in war has emerged a camaraderie between our two peoples. In the 1950s, under the Colombo Plan,
Filipino students came to this country to further their education. The 1970s saw many Filipinos migrate to Australia for work. First generations beget subsequent generations, and today, Mr. President, our nation is so proud to be home to more than 400,000 Australians of Filipino ancestry. Indeed, Filipino-born migrants constitute one of our largest migrant groups. Just as Australia is home to many Filipinos, the Philippines is home, of course, to many Australians. And importantly, Mr. President, the pipeline between our two countries flows seamlessly both ways. A pipeline which carries people, businesses and commerce. The term friendshoring might be new, but deepening trade and investment with long-standing and trusted partners who share the same values is not a new concept. And in these uncertain times, Mr. President, there is much that Australia and the Philippines can continue to do to strengthen our supply chains. As you correctly observed during your address at the Centre for Strategic and International Studies last year, economic security is national security. And of course, Mr. President, we find ourselves in times of emboldened autocrats and belligerent regimes who show utter contempt for sovereignty, law and liberty. Your country shows and knows a resolve because your country knows that the threats are real. For many years, the Philippines has been on the front line, subjected to grey zone activities. And I commend you for your personal resolve, Mr. President, for you and your country's courage in calling out acts of coercion and the Philippines' steadfast commitment to international law. Last year, you received much applause for your remark in your State of the Nation address when you said, "We will protect our sovereign rights and preserve our territorial integrity in defence of a rules-based international order." Mr. President, these words of yours encapsulate an imperative for all nations who cherish peace, prosperity and the preservation of civilisation itself. Together then, with our many partners and friends in the region, we must all continue to speak up with courage in calling out acts of intimidation and interference. We must all maintain our strenuous efforts in diplomacy, and we must all especially lift our individual efforts to support the collective goal of integrated deterrence. I thank you most sincerely, Mr. President, for your emphatic support for AUKUS, as you appreciate the work of AUKUS seeks to complement the efforts of other nations in the region to uphold sovereignty, security and stability, and most importantly, to preserve peace. The centrality of ASEAN is often spoken about and the central role it plays in regional affairs. In these precarious times, I hope that defence deterrence will be at the very centre of discussions at next week's ASEAN Summit. Mr. President, you are truly a great guest and friend of our country. You are honoured today by a very grateful friend in our nation, and with our friendly words, we welcome the words of a friend most dear. Mr. President, it gives me great pleasure to invite you to address the House of Representatives. The Honourable Prime Minister Anthony Albanese, the Honourable President of the Senate, President Sue Lyons, the Honourable Speaker Milton Dick, and the Honourable Leader of the Opposition, Mr. Peter Dutton. Honourable Senators, Members of Parliament, allow me to also greet the 48 Honourable Members of the Philippines-Australia Parliamentary Group that are present with us here today. Ladies and gentlemen, good morning. Allow me to begin, Mr. Speaker, by acknowledging the Ngunawal people, the traditional custodians of the land on which we meet today, and to pay my respects to their elders, past and present. I also extend my respect to the Aboriginal and Torres Strait Islander peoples that are with us here today. The First Lady and I are delighted to be in Canberra. We are grateful to Governor General David Hurley for his invitation to us as guests of government. As president of a proud and free country, few other honors surpass this opportunity to address one of democracy's most august institutions, the Parliament of Australia. The long-standing friendship between our two great nations transcends the 78 years of our formal diplomatic relations.
It is anchored on deep bonds of mutual respect and fond affection, which find concrete expression today in the rich contributions of more than 400,000 Filipinos to Australia, comprising the 5th largest migrant community in your country today. These bonds trace their roots as far back as the 1860s, when Filipino pearl divers, known to you then as the Manila Men, found their way to your shores as early purveyors of globalization. These Manila Men contributed to the Australian economy, they enriched Australian life, and, most importantly, they sparked meaningful connections that have endured through generations. When our two nations faced common danger in 1942, Filipino soldiers fought valiantly in Bataan and Corregidor. They faced the impossible task of holding back the enemy's advance, and yet we did. These efforts helped keep Australia safe, and in return, a grateful Australian people provided temporary refuge for the wartime Filipino leadership. And at the most crucial moment, Australian airmen, sailors, and soldiers fought side by side with Filipinos as we, together with our allies, turned the tide of war. Just as Filipinos lost lives to keep Australians safe at the onset of war, so did Australians offer their lives to restore freedom in the Philippines at the dawn of peace. As allies, we engaged actively in shaping the free world's vision for the post-war order. We worked to ensure that the new peace would respect the rights of all nations. As founding members of the United Nations, we turned that vision into reality. From the very beginning, we knew that our interests were intertwined. The security of Australia is bound with the security of the Philippines. When my father accompanied Prime Minister Whitlam on a sentimental tour of Bataan and Corregidor in 1974, they reaffirmed that core principle. When I signed our strategic partnership with Prime Minister Albanese last September, we marked a milestone in our deliberate and steady effort to build opportunities for our peoples while contributing to regional peace. All of these further affirm what our two peoples have already forged through many centuries. I look back on our shared history to contextualize the role that our respective nations played and continue today to play at this watershed moment. Geopolitical polarities and strategic competitions threaten our hard-won peace, even as we remain beset by unresolved inequities and inequalities within and amongst nations. Powerful and transformative technologies can destabilize our political and social order. Climate change threatens our very existence. These tectonic shifts are acutely felt in the Indo-Pacific. It has become crucial for us now to envision the shape, the breadth, and the depth of our strategic partnership and how it must move forward as we weather the storms of global volatility. I see the way forward in building on the strong ties that have already been established between our citizens, between our economies, between our governments. Today, we add a further dimension to that relationship as we address concerns on our security and defense. We are called upon once again to join forces, together with our partners, in the face of threats to the rule of law, to stability, and to peace. For the Philippines, Australia plays a crucial role as one of only two partners with the Philippines, with which the Philippines has a visiting forces agreement. In August of last year, I witnessed Exercise Alon, our bilateral amphibious activity involving 560 Filipino soldiers, 1,200 Australian servicemen, and 120 U.S. Marines. Last November, we welcomed the inaugural maritime cooperative activity between Armed Forces of the Philippines and the Australian Defence Force in the Philippines' exclusive economic zone. Let this just be the beginning. Your leaders have always taken the position that the destiny of Australia is irrevocably linked to the destiny of Asia. Over the years, you have held true to this tenet. You have become a valuable member of Asia and of the Indo-Pacific community.
Our two countries have always understood that without the predictability and stability of our rules-based order, our region would not have emerged as a driver of the global economy as it is today. We have long known that our prosperity and development are anchored on the peace and stability of the Indo-Pacific. Today, that peace, that stability, and our continued success have come under threat. Once again, we must come together as partners to face the common challenges confronting the region. Not one single country can do this by itself. No single force can counter them by themselves. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. As in 1942, the Philippines now finds itself on the front line against actions that undermine regional peace, erode regional stability, and threaten regional success. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Then as now, the security and continued prosperity of the region of countries like Australia relies upon that effort. Just as we fought to build our rules-based international order, so are we now fighting to protect it. The protection of the South China Sea as a vital, critical global artery is crucial to the preservation of regional peace and, I dare say, of global peace. We have an abiding interest in keeping our seas free and open and in ensuring unimpeded passage and freedom of navigation. We must uphold, preserve, and defend the unified and universal character of the United Nations Convention on the Law of the Sea as the constitution of the oceans. We draw strength from the consistent and unequivocal support of Australia and the international community for the lawful exercise of our rights, which have been settled under international law. And so, on behalf of the Filipino people, I thank you, Australia, for standing with the Republic of the Philippines. Ladies and gentlemen, we demonstrate the depth and breadth of our security cooperation through regular exchanges between our armed forces and our coast guards, including in the areas of maritime security, counterterrorism, humanitarian assistance, and disaster relief. We collaborate to strengthen and seek new business links, to bolster our economic security, and to develop responses to economic coercion. We work together to promote and enhance the flow of environmentally sustainable investment and to explore cooperation on mineral resources development and climate and energy transition, amongst others. Indeed, we have made good progress since we signed our strategic partnership last year. Ultimately, our partnership finds its anchor in our common commitment to ensuring that this region keeps to the path of peace, builds resilience, remains focused on delivering dividends to our citizens and our communities. Beyond our bilateral horizon, we project the commitment in our continued adherence to ASEAN centrality, which we will have the opportunity to reaffirm at the special summit between ASEAN and Australia in Melbourne next week. Beyond the region, we project this commitment too in our partnership and active leadership on the international stage. We collaborate closely with Australia to strengthen international security and universal adherence to international humanitarian law. I salute Prime Minister Albanese's personal commitment to our vision of a world free of nuclear weapons. It is a commitment that is shared by all peoples of Southeast Asia,
with those of Australia and the Pacific Island states. Through the treaties of Bangkok and Rarotonga, our two regions serve as pockets of freedom from these destructive weapons. Within the ambit of the ASEAN Regional Forum and the Nuclear Non-Proliferation Treaty, our two countries are champions of nuclear disarmament and advocates for nuclear risk reduction. In the context of emerging technologies such as autonomous weapon systems and of new frontiers such as outer space and cyberspace, there is much room for our two countries to work together. Our collaboration in the United Nations demonstrates the need to continue to build bridges and to forge consensus towards decisive multilateral solutions. We cannot allow geopolitics to paralyze global governance. Now more than ever, we need multilateralism to work. This is particularly important given the scope of global cooperation needed to address our most pressing vulnerability, one that threatens the very survival of our peoples, one that threatens our very future. I speak, of course, of climate change. My country accepts its part in our collective responsibility. My administration is committed to accelerating our just, affordable, sustainable, and inclusive energy transition towards carbon neutrality. The Philippines has the potential to be a net carbon sink, absorbing more carbon dioxide than we emit. Yet, we are one of the most climate vulnerable countries in the world, ranking first in the 2023 World Risk Index. This glaring disproportion between our share of responsibility and our vulnerability reflects an injustice that must be corrected. Developed countries must do more, and they must do it now. Our past successes should inspire us to forge ahead in building the future to which we aspire. For the Philippines, we continue to see that future in our identity as Asians and as members of the Pacific family. Together with our Asian neighbors, and in that group I include Australia, we continue to work for a regional community that empowers all of our citizens. As Asians, we are committed to fulfilling our region's promise as a global engine of growth and in remaining true to our shared value of mutual respect, our shared desire to flourish through our diversity. As part of the Pacific, we carry in our very DNA the heritage of seafaring civilizations that span two oceans. This manifests in the high regard our cultures place on family, on community, and on the environment. In Australia, we see not only a strong democracy, but an indispensable part of our Pacific community, a permanent stakeholder in the future of Asia, and a reliable supporter of ASEAN centrality. In Australia, we see a natural partner in our efforts to defend, to preserve, to uphold our open, inclusive, and rules-based international order, to ensure that it remains governed by international law and informed by the principles of equity and justice. In Australia, we see a lifelong friend with whom we have endured joint sacrifices, reveled in our shared victories, and now pursue common aspirations. All this inspires confidence in the future of our strategic partnership. This confidence is shared not only by our two governments, but also by our two peoples. We see this in the face of the almost 35,000 Filipino students who choose Australian schools to pursue their respective endeavors, the fifth largest foreign student population in Australia. We see this too in the nearly 30,000 Australians who work and live with us and have chosen to call the Philippines their home. We see this more importantly in the spirit of bayanihan and mateship that defines our relationship. Our mateship brought Australians to Tacloban, my mother's hometown, to bring relief in the aftermath of Super Typhoon Haiyan in 2013. Our bayanihan brought closure and peace to the families of the gallant Australians that perished in the sinking of the Montevideo Maru in 1942.
And this is the same spirit that now brings our sailors, our airmen and soldiers together, shoulder to shoulder, in defending our rights and in securing our common future. For when the Southern Cross met the Pearl of the Orient, a friendship blossomed, withstood the test of war, and flourished through the changes brought about by a world in flux. Looking ahead, I am confident that Filipinos and Australians will remain steadfast partners, unyielding and uncompromising in our shared values, and energized as we gird ourselves to work together in the spirit of bayanihan and of mateship. Thank you and mabuhay. Take your seat. Mr. President, on behalf of the House of Representatives, I thank you for your address. I wish you and Her Excellency the First Lady a successful and enjoyable stay in Australia. I thank the President of the Senate and Senators for their attendance, and I invite the Prime Minister to escort our guests to meet members and senators as they depart the chamber. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Sa kaugnay na balita, ipinangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mas malakas na bilateral ties ng Pilipinas at Australia sa kanyang pagbisita doon. Ayon kay Pangulong Marcos, sa kanyang pag-alis mula Australia, inaasahan niyang maiuwi ang mas matatag, mainit at mas malapit na Philippine-Australian relations na mahigit pa sa 70 taon. I will have the opportunity to address the Parliament of Australia and provide greater detail on the commitments that we place in this partnership and our vision for the future of the Philippines. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Samantala, nanindigan naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagdepensa sa soberanya ng bansa sa West Philippine Sea. Sa gitna ito ng umano'y pagpapalakas ng electronic communication jamming activities ng mga Chinese laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa WPS. Gayunpaman, tiniyak ng punong ehekutibo na patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang karapatan ng mga Pilipino na mangingisda roon sa kabila ng panghaharas ng mga Chinese. We continue to support all of our fishermen, our fisher folk who make their living from these fishing grounds. At patuloy naman natin tutulungan sila. At despite whatever else happens, kung may binablock tayo, kung ano, pinasyado, patuloy pa rin ang ating gagawin. Dahil yan naman ang trabaho natin. Trabaho natin, tulungan natin yung mga fishers na matagal na, ilang henerasyon na, doon nangingisda. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Sa iba pang mga balita, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinayuhan si Pastor Apollo Kibuloy na humarap na lamang sa Senado at Kongreso
upang sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Alvin Baltazar. Pinayuhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Pastor Apollo Kibuloy na humarap na lamang sa 2 kapulungan at harapin ang mga akusasyong ibinabato rito. Ayon sa Pangulo, kung may pagkakataon rin lang na daluhan ang pagdinig sa Senado at Kamara, ay puntahan na sana ni Pastor Kibuloy para na rin maipaliwanag nito ang kanyang panig o istorya. Kung humarap lang sana si Kibuloy sa investigasyon at nasabing walang katotohanan ng mga aligasyon sa kanya, ay wala sanang senaryo na baka umabot pa na ito'y mapa-contempt na kapag ka nagkataon ay baka makalikha pa ng gulo. Sa kabilang dako'y tinawanan lamang ng Pangulo ang pagkakasangkot sa kanya ni Pastor Kibuloy hinggil sa umano'y planong paglikida sa kanya. Ay sa Pangulo, walang gustong pumaslang sa tinaguraang Son of God at hindi niya maintindihan ang mga gayong pahayag ng pastor. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. If he has an opportunity in the hearings both in the House and in the Senate to say his side of the story. Kaya kung sinasabi niya hindi totoo lahat yan, hindi totoo, walang nangyaring ganyan, isabihin niya. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Samantala, hindi pa inaaprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang dagdag kontribusyon sa premium rate ng PhilHealth sa 5%. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., pinag-aaralan pa ng pamahalaan ang panukala kung may mga karagdagan bang mga benepisyo ito sa mga miyembro ng PhilHealth. So, kung may benepisyo naman, then if we can justify the increase, then we'll do it. But if we cannot, we won't. Ganun lang kasimple yun. It's just a very straightforward cost-benefit analysis. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Sa iba pang mga ulat, inaprubahan ng National Economic and Development Authority o NEDA ang bagong 23 infrastructure flagship projects sa ilalim ng Build Better More program. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kabilang ang 45 kilometers na Davao City Bypass Construction Project sa 9.14 trillion peso Build Better More program ng administrasyon. Nakapasa ang bagong 23 proyekto sa kriteria tulad ng pagsunod at ambag sa National Development Objectives and Priorities. Hindi naman nakapasa ang ibang proyekto sa IFP dahil hindi pasok ang pondo sa requirement at hindi priority sa implementing agency's budget proposal, hindi inendorso ng PIP at TRIP, walang naging proseso sa pagpapatupad noong nakaraang taon. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Samantala, naglabas naman ng forecast ang Pag-asa na maaaring gamiting basehan hinggil sa hamon ng El Nino. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, sinabi ni Task Force El Nino spokesperson, Assistant Secretary Joey Villarama na naipresenta ng Pag-asa kung paano gamitin ng Task Force El Nino at local government units o LGUs ang forecast na ito. Magsisilbing basehan ito aniya sa pag-aksyon upang maibsan ang epekto ng El Nino. Ngayon po ay nakakaranas pa po tayo ng strong and mature El Nino. Magpapersist po ang epekto nito hanggang Mayo o Hunyo. So may epekto po yan sa ating pagkain, may epekto po yan sa ating water supply, sa ating energy supply. Kaya po maganda po na talagang tama po yung pagkalap ng datos. Sinabi naman ni Villarama na sa forecast ay posibleng umabot
sa 83 probinsya ang maapektuhan ng El Nino. Sa ngayon, aniya, ay umabot sa 51 probinsya ang naapektuhan ng El Nino dito sa ating bansa. 5 buwan na mas mababa sa normal rainfall ang naranasan ng mga nasabing probinsya. Pag sinabi niyo pong El Nino, hindi po ibig sabihin na hindi na umuulan. Ibig sabihin yan, mas mababa lang po dun sa angkop o sapat na pag-ulan para po mapunan ng ating mga ilog, ng ating mga dam at ang ating mga sakahan. Pero yun nga po, sa datos po, sa projection po, dahil po sa datos na binabanggit ko, nakaka-project po ang ating task force kung ilan po ang maaapektuhan po na probinsya. At yan ang tinig ni Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Sa kaugnay na balita, mga lokal na pamahalaan na lubhang apektado ng El Nino dapat nang magdeklara ng state of calamity. Ang kabuuang ulat, ihahatid sa atin ni Raquel Bayan. Hinihikayat ng Task Force El Nino ang mga apektadong bayan o LGU na lubha na ang tinamong pinsala dahil sa tagtuyot na magdeklara na ng state of calamity sa kanilang lugar. Sa bagong Pilipinas Ngayon, ipinaliwanag ni Assistant Secretary Joey Villarama na dahil sa deklarasyong ito, matitrigger ang mekanismo para sa pagbibigay ng tulong ng national government. Halimbawa, niya ang 2 bayan sa Mindoro Oriental at Occidental na nagdeklara na ng state of calamity dahil sa epekto ng tagtuyot. Bukod sa tulong mula sa kanilang LGU, dito na papasok ang tulong na manggagaling sa Quick Response Fund para sa rehabilitasyon ng kanilang agri-land at additional farm inputs. I-endorso rin anya ng DA ang mga magsasaka sa cash assistance at cash for work program ng DSWD at DOLE. Nagpaabot na rin anya ang DA ng 5,000 pesos na rice assistance at fuel subsidy. Kung naka-insure po ang inyong sakahan ay makakatanggap po ng kaakibat na tulong. At the same time po, dahil nga po nag-declare na ng state of calamity, yung LGU mismo ay makakapagbigay po ng tulong in terms of kind dun sa mga apektadong populations. Mula sa Malacanang, ito si Raquel Bayan para sa Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas ngayon. Sa iba pang mga balita, Office of the Vice President na mahagi ng ayuda sa mga pamilyang inilikas sa evacuation center sa Maco, Davao de Oro. Ang kabuang ulat, ihahatid sa atin ni Dayan Lear. Patuloy ang Office of the Vice President Disaster Operations Center at Davao Satellite Office sa paghahatid ng tulong sa mga pamilyang apektado ng kalamidad sa Davao Region. Ayon sa OVP, umabot na sa 671 na relief boxes ang naipamahagi ng OVP sa mga evacuation center sa Maco, Davao de Oro. Kabilang sa mga nabigyan ng tulong ang Nuevo Iloco National High School, Nuevo Visayas Jim Elementary School, Andili National High School, Andili Elementary School, Lorenzo Sarmiento Senior National High School at Bawani Elementary School. Bukod dito ay ipinadala rin ng OVP ang kalusugan food truck upang maghatid ng pagkain sa mga apektadong residente. Personal din pumunta sa lugar si Vice President Sara Duterte upang magpaabot ng tulong at pakikiramay sa mga biktima. Nagpasalamat naman ang OVP sa maagap na pagkilos ng mga responder at sa lahat ng tumutulong upang maiabot ang serbisyo sa mga biktima. Ito si Dayan Lear para sa Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas ngayon. Samantala, Department of Budget and Management naglaan ng 106 billion pesos upang matulungan ang 4.4 million households na mga mahihirap. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Michael Rogas. Naglaan ng pamahalaan ng 106.335 billion pesos para sa Pantawid Pamilyang Pilipino program ng Department of Social Welfare and Development na naglalayong tulungan ang mahigit sa 4.4 na milyong karapat-dapat na pamilya sa buong bansa.
Binigyan din ni Department of Budget and Management Secretary Mina Pangandaman na ang naturang 106.335 billion pesos ay inilaan sa 4Ps ay mas malaki kumpara sa inilaang budget para rito noong 2023 na nasa 102 billion pesos lamang. Sakop na nasabing alokasyon ang mga ayuda para sa kalusugan na nagkakalaga ng 750 pesos bawat buwan, 600 pesos bawat buwan bilang mga subsidiya sa bigas para sa 4.4 na milyong Pilipino. Sakop din nito ang mga subsidiya sa edukasyon na nagkakaiba mula 300 pesos hanggang 700 pesos bawat buwan para sa mahigit na 7 milyong mag-aaral. Matatandaan na noong State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., inatasan niya ang DSWD na tiyakin ang mga karapat-dapat lamang na pamilya ang kasali sa 4Ps program. Bukod dito, nangako ang Pangulo ng iba't ibang mga hakbang kabilang ang pagpapalakas sa mga programa ng tulong at pagtitiyak ng sapat na budget para sa mga mahihirap na sektor. Ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isang strategy ng pamahalaan sa pagbabawas ng kahirapan at isang programa na pamumuhunan sa human capital na nagbibigay ng kondisyonal na cash transfer sa mahigit na nangangailangang pamilya sa loob ng pinakamataas na 7 taon upang mapabuti ang kalusugan, nutrisyon at edukasyon ng mga batang may edad na hanggang 18. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Sa iba pang mga balita, Land Transportation Franchising and Regulatory Board tumatanggap na ng aplikasyon para sa special permit ng mga babiyahing bus sa Holy Week. Ang kabuang ulat, ihahatid naman sa atin ni Mary Ann Bastasa. Tumatanggap na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, ng special permit applications para sa mga bus na babiyahe sa darating na Semana Santa. Ito ay para masigurong may sapat na bilang ng mga PUV sa mga lugar, lalo na sa mga bulto-bulto ang pasahero. Ayon sa LTFRB, tatagal ang filing ng special permits hanggang sa March 8, 2024. Ang provision naman para dito ay limitado lamang mula March 24 to 31, 2024. Kaugnay niyan, pinapayuhan ng LTFRB mga operator na nais magsumite ng aplikasyon para sa special permit na ihanda na ang mga kinakailangang requirements kabila ang kanilang kasalukuyang LTO-ORCR at valid personal passenger accident insurance policy. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. At iyan ang mga may init na kaganapan para sa araw na ito. Samantala, ating antabayanan ang mga ulat mula sa ating mga kapatid na himpilan sa probinsya para sa Regional News. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Narito na ang bugso ng ating mga regional news. Dumako muna tayo sa rehiyon ng Luzon. 435 Batak City Scholars tinanggap na ang kanilang stipend. LGU Batak planong pataasin ang nasabing benepisyo upang makasabay sa inflation. Ang kabuang ulat, ihahatid sa atin ni Jude Pitpitan mula sa Lawag. Agarop 435 nga city scholars iti syudad ti Batak ti mawat ti stipend da iti kalabas. Bayad ti distribusyon in paganatgat ni Mayor Albert Chua. Ti kinapatag ti edukasyon kan dagiti programa nga bubraan ti lokal gobyerno. Tapno maipayan dagiti tagtutubo ti napintas a kalidad ti edukasyon. Romromar nga dadalan itan ti sanggunyang palusod iti nadakamat nga syudad. Pangatuan iti stipend dagiti ubing tapno makasabay iti panagnato ti presyo dagiti magatgatang. Namuan dagiti Batak City Scholars kat umawawat iti 1,500 per month. No isuda kat naka-enroll iti syudad ti Batak. Irinto dagiti agad-adal iti ruwar ti syudad kat umawat namat iti 2,000 pesos ti kada bulan. Tapno dati mausar da akas transportation allowance. Mangnamnamat ti lokal gobyerno nga agbaling nga inspirasyon. Dilibre ita na panagadal dagiti ubing iti kolehiyo kan iti scholarship da tapno igagaed da ti panagbasa tapno makasapol danto iti dakdakkel pagsapulan iti masakbayan. Manipo dito syudad Tilawag, Jude Pitpitan para iti Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Inyong napakinggan ang ulat ni Jude Pitpitan mula sa Lawag. Dumako naman tayo sa Agoo Salt Making Industry sa La Union muling pagtitibayin. Ang detalye ng balita, ihahatid naman sa atin ni Glenda Sarak. Napagsasaritaan ti may papan iti panggap apan nakabiyag man ti salt iodization program no SIP iti probinsya ti La Union kanda dumapay a probinsya iti Region 1. Naang iti may sa forum para itraytoy ken nagserbikas host ti National Nutrition Council no NNC Region 1. Tarigagi ti forum a mapabilag man ti bantay asin task force iti La Union ken mapasaya ti salt iodine checker machine. Iti mensahe ni Miss Maria Evelyn Carpio, nutrition specialist, manipod iti UNICEF, in paganat-gat na ti kinapatag ti akam dagiti ahensya ken units ti gobyerno para iti panakapatibkar ti SIP. In maragawag mat ni Mr. Kendall Pilgrim Gatan, officer in charge ti NNC Region 1, at Region 1 ti kababan iti panagkonsumo iti iodized salt iti household level iti entero apagilyan nga addan iti 11.8% kas maibasar iti report ti National Nutrition Survey. In parangmat ni Dr. Andy Tadeo, Director ti DINSU MLUC Fisheries Research at Training Institute, dagitar aramidan ti Universidad, tapno mapabilag manan ti salt making industry ti La Union, babaan iti na duma-duma nga inobasyon. Manipod Agoo La Union, Glenda Bakungan Sarak, para iti Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inyong napakinggan ang ulat ni Glenda Sarak mula sa Agoo. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Kabisayaan, lokal na pamahalaan ng Borongan, magbibinuligay ng ayuda sa BWD para sa gaganaping First Eastern Samar Provincial Water Summit. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Sok Aberia mula sa Borongan. Nakatalaan humatagin ayuda pinansyal at lokal nga pamunuan ng syudad ng Borongan, kantidad 290,000 pesos sa Borongan Water District na para doon pa na nagbalayan ng BWD nga First Eastern Samar Provincial Water Summit nga pagbubuhatan sunod nga bulan ng Marso. Ininbasen ginaprobaran nga sanggunian panglungsod Resolution number 21 of 2024 nga nagtutugot nga sumuloding kasabutan at lokal nga pamunuan na BWD para nasabi nga katuyuanan. Tuhin nga Water Summit na magkamay-ading komprehensibong konsultasyon at mga stakeholder aber mapag-irestoryahan ngan matidyan inhaong masolusyon at mga problema nga ginatubangan BWD ug iba pa nga water district sa probinsya agud ma-improve atong water services nga mapiho atong water security. Ginlalauman nga matambong ni Local Water Utilities Administrator at Senior Vicente reveal kaupod atong iba pa nga mga kawanhang lowa hanasabi nga Water Summit. Tika nga syudad ng Borongan, Sok Aberia, Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inyong napakinggan ang ulat ni Sok Aberia mula sa Borongan. Pumunta naman tayo sa Sogod, Bureau of Fire Protection sa Southern Leyte, handa na para sa Fire Prevention Month. Pakinggan natin si Dalia Reed para sa kabuang ulat. Pinasubay sa pag-arangkada sa Fire Prevention Month karong buwan sa Marso, ang Bureau of Fire Protection kag BFP Masin City Office nangandam na para sa kalihukan subay sa naasoy nga selebrasyon. Matod pa ni Senior Fire Officer 3 Maria Elena Galion sa City BFP Administration Section, himuon ang kick-off ceremony unang adlaw Marso 1, diin masaksihan ang motorcade sa mga sakyanan sa kabumberuhan, libot sa mga kadalanan sa dakbayan sa Masin. Dugang pa, aduna sa paghimuong Barangay Fire Olympics, ingon man poster making contest alang sa mga kabataan
kabataan aron mapalambo ang ilang talento sa pagdrawing. Hugod sab nga pakusgan sa mga kawanig sa BFP ang pagsabwag sa mga fire safety tips sa mga kabaranggayan ug mga aktibidad nga gitumong sa paghatag kay balo aron malikay sa sunog ang publiko. Samtang bago na ang pangu sa Masin City Fire Station ug siya mao si Fire Inspector Joshua Shane Zaspa kinsa miasumer sa pwesto miaging buwan. Matod sa opisyal, ang Fire Prevention Month sa ulugon sa buwan sa Marso sanglit mao kini ang pagsugod sa panahon nga moinit. Balita gikan sa Southern Leyte, kini si Dalia Abiara ulit para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inyong napakinggan ang ulat ni Dalia Urit mula sa Sogod. Dakuin naman natin ang rehiyon ng Mindanao, business permit renewal ng City Hall hanggang alas 10 ng gabi ngayong Huwebes na lamang. Ang detalye ng balita, ihahatid sa atin ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro. Gipahibalo sa Business Permits and Licensing Division ang mga negosyante sa Cagayan de Oro nga lugwayan sa ilang buhatan ang oras ting trabaho padulong alas 10 karong gabi Huwebes, Pebrero 29 kay mao kini ang deadline sa renewal sa mga business permit. Matod ni City Treasurer Jasmine Maagad nga tuyo sa paglugway sa working hours ang paghatag og kahigayunan sa mga negosyante sa syudad kinsa maulahi pag-renew sa ilang mga business permit. May numduman nga naabot na sa City Hall ang target ni ini nga 20,000 ka business permit renewals niadtong Pebrero 25. Niadtong Pebrero 19 hangtod Pebrero 25 nakadawat ang City Hall og 1,501 ka business permit renewal ug 179 ka bag-ong business permit registration. Ang BPLD niingon nga nisaka kini ngadto sa 20,086 ka business permit renewals sa dakbayan uban sa 1,311 ka bagong business permit registrations o sa kinatibukan nga 21,397 ka permits nga gi-issue sa City Hall gikan Enero 2 hangtod Pebrero 25. Mas dako kini o gamay sa 19,674 ka business permit nga gi-issue sa City Hall sa miaging tuig. Nagpasidaan si BPLD Head Jason Adasa nga magatubang na sa multa ang si bisan kinsang negosyante nga mapakyas pag-renew sa business permit iniglapas sa extended deadline sa renewal. Gikan sa Cagayan de Oro City, Ryan Carbon para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inyong napakinggan ang ulat ni Ryan Carbon mula sa Cagayan de Oro. Pumunta naman tayo sa Zamboanga, Philippine Experience Program ng Department of Tourism o DOT inilunsad sa Zamboanga City. Ang kabuang ulat, ihahatid naman sa atin ni Shirley Espino. Aquí na Ciudad de Zamboanga, el Departamento de Turismo para na launching del Philippine Experience Program o PEP, Culture, Heritage and Art Caravans ng Western Mindanao. Mismo si DOT Secretary Cristina Frasco, ella visita na syudad junto con na siya magabisita desde Manila y foreign dignitaries para na launching del mencionado programa de gobierno. Parte ng mga lugar na Zamboanga kaya visita al DOT, amo el Fort Pilar Shrine, Isla de Santa Cruz desde Lagoon y otros pa mga tourist spots na syudad anti-ayer. Objeto de la actividad que parte del aka-87 celebración de Día de Zamboanga este mes de Pebrero para darle oportunidad con el mga bisita para mira y experiencia el rico kultura y herencia na diferente mga rehiyon na país. Desde aquí na Ciudad de Zamboanga, este si Shirley Espino para na Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Inyong napakinggan ang ulat ni Shirley Espino mula sa Zamboanga. Dakuin naman natin ang iligan, inflation rate sa Northern Mindanao na italang bumaba sa 3.1%. Narito ang detalye ng balita mula naman kay Sheriff Timhar Habib Majid.
Natala nga miubos sa 3.1% ang inflation rate sa Northern Mindanao Region sa buwan sa Enero 2024, diin natala kini sa 4.8% niadtong Disyembre 2023. Kini subay sa report ni Philippine Statistics Authority Regional Statistical Service Office 10 OIC Dr. Janet Aves atol sa press conference on Northern Mindanao Inflation January 2024 nga gipahigayon ni antong Pebrero 26 sa Deluxe Hotel Cagayan de Oro City. Sa iyang pamahayag wala kini magpasabot nga niubos ang inflation rate ug miubos usab ang presyo sa mga batakang palaliton apan nihuyang lang ang pagsaka niini. Sumala pa sa report dako ang kontribusyon sa commodity group sa downtrend o pagpunhod sa inflation niadtong Enero 2024, diin ang food and non-alcoholic beverages adunay bahin nga 84.1%, housing, water, electricity, gas and other fuels 9%, ug personal care and miscellaneous goods and services 3.8%. Samtang ni-report nga ang Cagayan de Oro City nga adunay 21.1%, Misamis Occidental 19.8% ug Lanao del Norte 19.6% nga nag-unang contributor sa pagpunhod sa inflation rate sa tibuok Northern Mindanao. Gikan sa Radyo Pilipinas Iligan kini Sheriff Timhar alang sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At inyong napakinggan ang ulat ni Sheriff Timhar Habib Majid mula sa Iligan. Dito na natatapos ang ating regional news. Narito naman ang ating segmentong Balitang Negosyo at Kalakalan na ihahatid sa atin ng ating kasamang si Bea Gaza. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw, narito ang balitang negosyo at kalakalan. Nagpasalamat ang Grab Philippines kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Speaker Martin Romualdez sa kanilang pasya na gawing prioridad ang legalisasyon ng motorcycle taxis o MC taxis at reformahin ang regulasyon ng Transport Network Vehicle Service o TNVS. Ito ayon sa Grab Philippines ay isang hakbang hindi lamang upang makalikha ng mas maraming trabaho kundi upang mapahusay rin ang kondisyon ng transportasyon para sa milyon-milyong mga commuter. Sa kanyang pahayag nangako si Grab Philippines Country Head Grace Vera na mananatili ang kanilang commitment sa pagtutulak ng kapakanan ng mga commuters at drivers. Magpapatuloy rin anya ang kanilang kolaborasyon sa pamahalaan at komunidad para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino. Sa pulong ng Grab Philippines kay Pangulong Marcos Jr., iniulat ng executives ng kumpanya ang ilang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Kasama rito ang pagpapababa ng unemployment sa 1.1% mula 2019 hanggang 2021. Noong 2023 lamang, nakalikha ang Grab on-demand rides and delivery businesses ng mahigit 100,000 bagong oportunidad sa kabuhayan. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Nakipagtulungan ang To Go Group Incorporated, ang pinakamalaking end-to-end transportation and logistics solutions provider ng Pilipinas, sa Department of Trade and Industry o DTI upang suportahan ang komunidad ng online entrepreneurs sa Central Luzon. Sa isang pahayag, sinabi ng naturang kumpanya na itinatag ang To-Go Getters Community upang magkaroon ng koneksyon sa mga maliliit na business owners at tulungang palakasin ang kanilang paglago sa pamamagitan ng pagpapalawig ng kanilang mamimili, hindi lamang sa kanilang kalapit-pook. Itinataguyod ng komunidad ang pamamahagi ng kaalaman lalo na sa larangan ng e-commerce at digital marketing. Layunin nitong i-maximize ang potensyal na kita sa Central Luzon kasama na ang mga negosyo na nasa ibang lungsod ng bansa. Nag-aalok ang To-Go Getters Community ng workshops, seminars, online promotional campaigns, exclusive promotions at networking opportunities. Ayon kay To-Go President at CEO Frederick Daibuncio, sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga homegrown enterprises, namumuhunan sila sa inobasyon
inklusyon, paglikha ng oportunidad at paglalatag ng platform patungo sa inklusibo at sustainableng paglago ng ekonomiya na pinakikinabangan ng mga komunidad at ng bansa. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Kategorikal na nagpahayag ang Confederation of Wearables Exporters of the Philippines o CONWEP na hindi nila kakayanin ang implementasyon ng wage hike. Kasunod nito, hinimok ng CONWEP ang pamahalaan na muling buhayin ang inflation subsidy para sa mga manggagawa na dati nang ipinatupad noong pandemya. Ito'y upang tiyaking magpapatuloy ang trabaho sa mga manggagawa. Nagbabala rin ang CONWEP na kakayanin lamang nilang i-retain ang 20 hanggang 30% ng kasalukuyang 160,000 direct workers kung ipatutupad ang pinaplanong 100 pesos daily wage hike. Nilinaw ng CONWEP ang posisyong ito sa liham sa Malacanang noong February 26 as a Senate, House of Representatives, Secretaries of the Department of Trade and Industry, ganun din ng Department of Labor and Employment o DOLE. Hinihiling ni Marites Hoxon Agoncillo, Executive Director ng CONWEP, na muling ipatupad ang Job Protection Program ng DOLE sa loob ng 2 taon hanggang 2026 para sa kanilang mga empleyado bilang kinokonsidera silang distressed industry. Paliwanag ni Agoncillo, kahit walang wage hike, nakikita ang sektor na posibleng maglagas ng hindi bababa sa 21,900 na mga empleyado ngayong taon. Isang major brand na ani Agoncillo ang tumigil sa pagkuha ng sportswear mula sa 2 pagawaan sa Pilipinas noong nakaraang taon at lumipat ito sa Vietnam. Nagresulta ito ng mahigit sa 9,000 mga manggagawang nawalan ng trabaho. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At yan ang ating balitang negosyo at kalakalan. Ito si Bea Gaza para sa Radyo Pilipinas World Service. Lagay ng ekonomiya, kalakalan, negosyo at iba pa. Atin ang alamin dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Bea, para sa ating segmentong Balitang Negosyo at Kalakalan. Narito naman ang segmentong Balitang Sports na ihahatid naman sa atin ng ating kasamang si Leo Magpayo. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw. Narito na po ang sports balita. Nagpakitang gilas kaagad si Ray ng Batak sa kanyang unang laro para sa Blackwater kung saan natulungan niya ang bossing para talunin ang Meralco Bolts 96-93 sa 2024 PBA Philippine Cup na ginanap sa Inares Sports Center sa Antipolo City. Nakuha ng Blackwater si Nambatak mula sa Rain or Shine itong Pebrero 14. Nanguna si Nambatak sa kanyang double-double na may 27 puntos at 10 assist habang nagambag sina Troy Rosario at Ray Suerte ng 15 puntos at 11 puntos ayon sa pagkakasunod. Pinakamalaking lamang ng bossing ay 19 na puntos, 86-67, kung saan may 8 minuto na lamang ang natitira sa laban. Subalit nakahabol ang Bolts sa tulong ni na Chris Newsom at Alain Maliksi at napababa pa ang kalamangan sa 1 puntos 94-93 galing sa 3-pointer ni Maliksi. Wala ng 1 minuto ang nalalabi sa laro. Nakakuha si Nambatak ng foul mula kay Bong Quinto at naipasok niya ang 2 free throws na may 19 na segundo na lang ang natitira sa laban. Sinubukang maitabla ni Maliksi sa kanyang 3-point attempt, subalit hindi ito pumasok at tuluyan ng nanalo ang bossing.
Nagtapos naman si Maliksi ng may 27 puntos habang nagtapos ng may 16 na puntos, 7 rebounds at 6 na assist si Newsom. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Na dinispatcha ng National University ang Adamson University para kunin ang kanilang ikalawang panalo sa UAAP Season 86 Women's Volleyball Tournament na ginanap sa Smart Araneta Coliseum sa Quezon City. Nanguna sina Alaysa Solomon at Belia Bilen para sa Lady Bulldogs sa kanilang 25-17, 25-20 at 25-20 panalo laban sa Lady Falcons. Naging top scorer si Solomon sa nagawa nitong 17 puntos galing sa 14 na attacks, 2 blocks at 1 service ace habang lahat ng puntos ni Belen ay mula sa attacks. Gumanda ang record ng NU sa 2-1 kung saan ang talo nila ay nagmula sa University of Santo Tomas para manatili sa ikalawang pwesto sa team standings. Dinaan sa lakas ng Lady Bulldogs ang kanilang panalo kung saan nakagawa ang koponan ng 52 attacks kumpara sa 31 lamang ng Lady Falcons. Nanguna naman para sa Adamson sina May Ann Nuike at AA Adolfo na kapwa nakascore ng 9 na puntos bawat isa. Susubukang kunin ng Lady Bulldogs ang kanilang ikatlong panalo sa Sabado habang pakay ng Adamson na makabawi sa Linggo kung saan ang parehong laban ay gaganapin sa Mall of Asia Arena. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sinabi ng kampo ni Carl Tamayo na hindi totoo ang lumalabas na balita na ang Gilas Pilipinas member ay maglalaro para sa Manila Stars sa Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Sa isang pahayag, sinabi ng VP Global Management na hindi maglalaro si Tamayo sa Manila All-Stars o Manila Stars sa MPBL kahit na inilabas ni Andrew Yu sa kanyang social media account na maglalaro ang Gilas player. Binigyan din ng VP Global Management na ang 6'8" big man na sa ngayon committed lamang itong maglaro para sa Philippine National Men's Basketball Team. Kakagaling lamang ni Tamayo sa kampanya ng national team sa first window ng 2025 FIBA Asia Cup qualifiers kung saan nakakolekta ito ng kabuang 13 puntos, 7 rebounds, 3 assists at 1 block sa loob ng 2 laro laban sa Hong Kong at Chinese Taipei. Ang pagbabalik ni Tamayo sa Gilas ay ilang linggo lamang kung saan umalis na siya sa kampo ng Ryukyu Golden Kings sa Japan B-League kung saan nagposte ito ng mga averages na 3.9 points at 2.5 rebounds sa loob ng halos 13 minutong paglalaro sa koponan. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. At yan ang pinakahuling balita sa larangan ng palakasan. Para sa Radyo Pilipinas World Service, ito po si Leo Magpayo. Magandang araw. Updates at pinakahuling mga usapin sa mundo ng palakasan. Atin ang pakinggan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat Leo para sa ating segmentong Balitang Sports. Samantala, narito na ang mga latest chika sa ating segmentong Balitang Artista kasama ang nag-iisang si Mama JT. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. Halo! Magandang araw sa ating mga chismoso at chismosang nag-aabang ng ating balitang artista. Nandito na si Mama JT para magatid ng mga trending na balita sa mundo ng showbiz. Ito na ang ratsyada ng mga chika. Humaharap sa pagsubok ang relasyon ng engaged couple na sina Miss Universe 2018 Catriona Gray at Sam Milby. Sa opisyal na pahayag ng Cornerstone Entertainment, ang talent management agency ni Sam at Catriona, ginagawa na ng engaged couple ang lahat para maayos
maayos ang kanilang pagsasama. Sa unang bahagi ng official statement ng Cornerstone, kanilang inadres ang usap-usapan online na nagkakaroon ng problema ang dalawa sa kanilang pagsasama. Sabi doon sa statement ng Cornerstone, quote and unquote, "We at the Cornerstone, as the talent management agency representing artist Sam Milby and Catriona Gray, would like to address the recent rumors surrounding their relationship." Ayon pa sa nasabing statement quote and unquote ulit, "While it is true that Sam and Catriona are currently facing some challenges in their relationship, they are actively working on resolving these issues together." And sa huli ay humingi ang Cornerstone ng privacy kasabay ng kanilang pasasalamat sa mga fans na patuloy na sumusuporta sa celebrity couple, quote and unquote. "We kindly request that everyone should respect their privacy during this time as they navigate through this situation. We appreciate the concern and well wishes from all those who have shown support for the couple." Yan yung kabuang pahayag ng talent management agency ng celebrity couple na Cornerstone Entertainment. Now narito kumalat ang chika na hiwalay na raw sina Catriona at Sam nang mapansin mga netizen na hindi nasuot ng beauty queen ang kanyang engagement ring. Nasundan pa ito ng mabanggit ng talent manager at content creator na si OG Diaz sa kanyang YouTube vlog ang tungkol sa sinasabing breakup ng engaged couple. Nadamay pa nga ang Asia's multimedia star na si Alden Richards sa breakup umano ni na Kat at Sam. May mga nagpalutang kasi na si Alden daw ang dahilan kung bakit na chichismis na naghiwalay na umano sina Catriona at Sam at nilalagyan ng mali siya ng mga netizens ang pagsasama ng award-winning kapuso actor at ni Catriona sa isang endorsement na kanilang ginagawa kamakailan. At yan ang ating aalamin sa mga susunod na araw. Samantala, sa uli natin chika for today, nakakakilig ang naging anniversary message ng kapamilya actor na si John Estrada para sa kanyang asawang si Priscilla Merreles. Nagdiwang na kanilang ika-13 wedding anniversary ang celebrity couple nitong February 26 at binati nga nila ang isa't isa sa pamamagitan ng kanilang Instagram account. Sa ilang litratong ibinahagi nila sa social media, makikita ang ilang kaganapan sa kanilang celebration. Of course, kasama rin nila sa okasyon ng anak nilang si Anechka Estrada. Sa caption ni John, inamin nito na binalak niyang hindi na mag-asawa pang muli, ngunit binago ni Priscilla ang pananaw ng aktor. Nag-post din si Priscilla ng litrato nila ni John at ng kanilang anak na may caption na 13 na sumisimbolo sa 13 taong pagsasama nila bilang mag-asawa. Bukod dito, nag-share rin ang Brazilian beauty queen ng family photo nila sa kanyang Instagram na may text caption na 13 years together, happy wedding anniversary to us. And kalakip din ng IG story ni Priscilla ang isang newspaper article about their wedding na may title na quote and unquote, "The groom cries harder than the bride." At bumuhos naman ang pagbati sa 13 years of marriage ni na John at Priscilla mula sa kanilang mga followers at kaibigan in and out of showbiz, kabilang na sina Aramina at si Vina Morales. Kung matatanda ang ikinasal, si Priscilla na nanalong Miss Earth 2004 kay John noong 2011 sa San Fernando, La Union. And last year dumaan sa mga pagsubok ang relasyon ng mag-asawa dahil sa umano'y third party. And mismo si Priscilla ang nag-open hinggil sa babaeng lumalapit sa kanyang asawa. And sa isang panayam, inilahad ni Priscilla na dumaan sila sa matinding pagsubok nga ng mga panahon na yon. And ayon pa kay Priscilla, parte kasi ng buhay may asawa na pag-usapan ng mga bagay na kanilang nilook forward dahil matagal na silang kasal. And ano raw ba ang inaasahan nila sa isa't isa. And congratulations sa 13 years of marriage nila Priscilla and John. And OMG, wala na tayong oras para sa ating balitang artista. Maraming salamat mga kachismis sa pakikinig sa aking mga chika. For today, ako po si Mama JT para sa Radyo Pilipinas World Service. Ang latest, ang hottest sa showbiz and entertainment. Heto na sa Ang Pilipinas Ngayon. At yan po ang kabuuan ng ating programa para sa araw na ito. Samantala, magpapasalamat muna tayo sa ating mga nakasama, sa ating mga kasama sa ating transmitter site, sa Tinang, sa studio. Kasama naman natin sina Milo Janela, Susan Aison at Anthony Pimentel. Salamat din sa mga naghatid ng mga ulat mula sa Kamaynilaan at mga probinsya, maging sa mga naghatid sa atin ng segmentong Balitang Negosyo at Kalakalan na si Bea Gaza at ng segmentong Balitang Sports na si Leo Magpayo.
At syempre, maraming salamat sa ating, sa ating chikadora para sa araw na ito na naghatid sa atin ng segmentong Balitang Artista na si Mama JT. At sa pangwakas natin ay maraming salamat sa ating station manager na si Mr. Ray Sampang. Maraming salamat po hanggang sa susunod na edisyon ng ating palatuntunan. Huwag kalimutang mag-like, mag-follow at mag-subscribe na sa mga social media account ng Radyo Pilipinas World Service upang maging laging updated sa mga mahahalagang balita. Sa ngalan ni Ven Blones, ito po si Steph Vicente. Mabuhay po tayong mga Pilipino. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ven Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon. Ang tanging may pamamaan ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan,